Yes, hello mga kabarikats. Welcome back to my vlog. And right now is, today is December 4, 2018. It's Tuesday. And today is, this kaning vlog is, ipakita na ko sa inyo ha guys, kung unsa na ko pagbuhat og ako ang kaugalingon nga ring light. So, once again, kung kamo mga OA, kung kamo mga feelingon, kung kamo mga feel ninyo mga burikat mo, so please like and subscribe sa akong YouTube channel. For only 585 pesos, nakapalit na ko og gamit para sa akong DIY nga ring light. So, number 1 na itong nga gamit is dapat na-adit tayo tripod. Muna na siya to ang first na gamit, and then namalingki ko kagahap, namalingki yun, nag-shop ko kagahapon sa Handyman dito sa Rizano. So, kani nakapalit ko og Firefly Chorba na nag-cost only siya og 285 pesos. So, muna siya guys, medyo dako-dako sa ko ang naong, no? Then next is kaning kuan electrical tape, which only cost me 40 pesos guys. So okay na ni siya. Kani, unsa may tawag, ano, hindi ko kabalo sa mga tawag ani. Omni ang iyahang brand, and then kani siya is tag 130 pesos lang gihapon dito sa Handyman. Nagpalit na lang pud ko og extension wire kay para maka-film tabs kan ahang lugar diri asa amo ang kwarto. Mani siya ang mga gamit para magbuhata og ato ang DIY ring lights. As in dali ra gid kaayo siya. Ingani siya ang now, and then diri na to ikabit, wala siya na focus. Diri na to ikabit ang kuan, ang katong lamp. So kuan na to ang kaning lamp. Ay, nakahasumba oy Ginoo ko. So sakto ra gid kaayo, sakto ra gid siya sa to ang now, di ba? Pag mag-film ta, so ana na siya. So igo lang na siya sa ang now. And then kani, ikabit lang nato ni siya diri no? Ana. Kibali ana siya ang forma guys. Ikot tato na siya diri ibalian na siya. So, ang now na din sa pang ring light, kay mo na siya. So, kung mag-film ta, at least na suga, diba? Ayaw ka-excite ko eh. Nalain kayo mo, maglagot na dayon si Coachor. Ka-feeling ba yun, oy? So, katong mga aspiring na mga YouTube vloggers, datay ka-feeling kayo. So, katong kisa itong mga gusto magbuhatag ring light, make sure lang yun nga inyohang paliton kay original din siya. Dili ka na mga pikik-pikik kay para dili ka mga sunog. Maayo pag yun daw nga imuhang gamiton kay LED bitaw nga light. It's because pag mag-film ka kay dili siya init daw, and then while the film dili magsingot-singot ang imuhang nouns. Mani siya ihikot nato ni. Make sure lang gid pod nga ang clicker kani guys para mag-on and off kay dili mo siya matangan og electrical tape. So mao ni siya. Ato yung siyang tapean guys. Kalisod ba eh? Dabatan. Kalisod ba? Uy, Ginoo ko. Kahasod ba? Just make sure lang yun na masecure ninyo siya. Ayan, so, keyboard na po. Keyboard. Keyboard na siya guys, sa electrical tape. Ingani ang iyahang now. Kung na ito balik ang ato ang tripod, and then i-connect na nato siya diri balik sa chorba. Ay! So, tadang! Ning ana na siya. So, mo-oni. Pakita na ko sa inyo ha, ana. Ikabit na nato siya. Make sure may katulad. Tada! Manito siya to ang DIY ring light. So, karon is, ano ito siyang i-try kung mugana bagid siya. Hala, oh my God, I'm so happy. So, na naka-ring light. Oh my God. Tadadang. Oh, diba? Hinit kayo siya, guys. Hala, nice kayo og lighting. Oh my God, amazing. But I can't believe na naka-ring light. Tadang! Oh my God, I'm so happy. Muna siya kung walay light. Natural lighting na akong ginagamit. Pero, oh my God, I'm so excited. Pero kung magamit na o ring light na ito. Oh my God. Ka-amazing ba? Ay, ano?
And I'm so happy. So, that's it, guys. Oh my God. Wala, happy ko. Ayaw ko sa ko ang line. Oh my God. So, maayos ni siya, guys. Ang DIY ring light na for only 585 pesos is makabuhat ng kikaog, imuhang, kaugaling ring light. I-compare niyo mo siya sa mo-order ka o katong naa sa Lazada sa Shopee nga tag 5,000 kapin, tag 10,000 pero hinoon, di man siya dimmable. So, dili ta maka-warm light. So, mula yung disadvantage. Pero so far, so good. Oh my God, I'm so happy. Dala ko yung DIY ring light. If wala pa mo ka-like sa ko ang YouTube channel, please like and subscribe. And then kung burikat mo, kung feelingera mo, kung uwi mo, like and subscribe na. Tara, pamilya ta. Bye! Lo, ganahan kay ko. Bye-bye!